welcome once again to my channel, Elena for Reels. Thank you for my subscribers and for supporting my channel. Today, I will bring to you the story of one remarkable woman who moved to Germany at the tender age of 19. Join me learning more about her and her struggles and her triumphs and her future aspirations here on Elena for Reels. How's their culture pagdating sa trabaho? Kailangan makisama ka syempre. Kasi minsan may mga German na hindi ka gusto, Oo. yung i-hate ka. Ako pa naman, kung ayaw mo sa akin, hindi wag. Hindi ko pipilit yung sarili ko sa isang tao. Oo. Lagi ko sinasabi, ang motto ko, pag ako nagtatrabaho ko dahil gusto ko. Hindi ako Oo. nandito para Dahil sa maghanap kanya. ng best friend. Oo. Nagtatrabaho ko dahil Oo. I got to work here. Oo. Pero hindi ako naghahanap ng best friend. Ilang years kang nagtrabaho ka mo dyan sa kanila? 4 years. Oo. Tapos lumipat ka or si George naman na nag-work? Hindi. May contract ako na 4 years tapos nag-stop ako. Iyon na yung ano na yun na time na yun na yung relationship namin ni Aliman iba. You decided na mag-separate kayo, buhay pa yung in-laws mo. Naghiwalay kami ni Aliman. January namatay yung babae, yung biyanang kong babae. Mga summer, naghiwalay kami ni Aliman. Pero friends naman kayo ni Aliman hanggang ngayon, di ba? Oh yeah. Iyon lang ang masasabi ko din kay Aliman na kahit na hanggang ngayon, supportive pa rin siya sa akin. Yung mga bata, pag may problema ako, isang tawag ko lang, ay dyan na yan. Kahit na nasa trabaho yan minsan, sige, on the way na ako. Talagang pupunta siya at pupunta. Kung kailan kami nagkahiwalay, parang naging mas best friend kaming dalawa. Oo. Tinuring ko siyang kapatid na mas nakakatanda sa akin. Kaya nga, yung mga ibang namin, bakit hindi kayo magkabalikan? Ay naku! Oo. Bakit? Oo nga ba hindi kayo magbalikan ngayong magka-close na kayo? Wala na. Para kasing, kumbaga, ang turing ko na talaga kay Aliman kapatid na. Paano naman ang turing niya sa'yo? Ganon din. Kumbaga, sinasabi niya, kasi lagi, ako mismo nagsasabi kay Aliman na, hey, maghanap ka ng babae para hindi ka nag-iisa. Mahirap mag-isa. Lagi ko sinasabi sa kanya. Oo. Ang lagi niya naman sinasabi, you is enough for me. Ayaw na niya. Ayaw na. Baka naman tinroma mo siya. Either tinroma mo siya or na-inlove siya ng todo sa'yo. Isa lang doon. Hindi, ayaw niya na kasi si Aliman yung gusto niya yung nag-iisa. Kaya iyon na ang the most na reason kung bakit kami naghiwalay. Kasi gusto niya talaga yung mag-isa siya, ganon. Kaya, syempre, as a wife, hindi ko naman sinasabing magpunta kami dyan, magpunta kami kung saan-saan. Yung parang mag-banding-banding, ganon. Oo. Yun ang naging kulang sa amin. Pero ngayong malalaki na yung kids, mas lalo kayo naging mag-BFF, ano? Kaya naging talaga kami. Kaya sinasabi ko sa kanya, thank you pa rin na kahit na magkahiwalay tayo. Nandiyan siya. So nung syempre, kailangan mo i-share sa family, di ba? You have to share to the family na, nanay, tatay, magiging magkaibigan na lang kami ni Aliman. Anong reaction ng nanay at tatay? Nag-alala ba sila? Nung maghihiwalay kami ni Aliman, at kinip ko rin yun. Walang nakakaalam kailan nanin na maghihiwalay kami ni Aliman. Wala. Gano'n ko kay nanay. Sorry, naiiyak din ako. Nung nakalipat na ako, nung iba na ako ng bahay. Doon ko kinuwento kay nanay. Nakikita ko sa'yo kahit naghihirap ang loob mo pero hindi mo sinasabi sa family mo kasi ayaw mo mag-alala sila, no? Sinong naging katuwang mo? Wala. Kahit mga kaibigan ko, wala nakaalam ko kanila. So, hindi ka nag-o-open talaga? Kailan ka nagkalakas ng loob na sabihin kay nanay? Ilang months na yun? Months na? Siguro mga mga few months na, tsaka ako nag-decide na ikwento kay nanay. Okay. Ano naman ang sabi nila? Siyempre si nanay, dahil sinasabi ni nanay din kasi siyempre malaki ang
utang na loob namin kay Aliman na pag-aral si Yasmin. Malaki ang tulong talaga ni Aliman sa pamilya ko. If there's one thing, and ito yung sasabihin ko sa mga viewers, no? If there is one thing that I really admire about Ate Aida, yun yung dedication niya sa kanyang mga anak. As I mentioned before the start of the interview, Luisa's family and my family, we were neighbors. We were in the same compound. Luisa and my youngest sister were classmates in high school, di ba? There's one thing that I really admire about Ate Aida, Luisa's mom, is her devotion and her love for her kids. Alam mo, isang wala ka na nun sa Pilipinas, talagang number one kay nanay mo yung yung welfare ninyong magkakapatid. Nakita ko yon. Para kayo mag-BFF para kayo, you can talk to your mom ng para lang kayo magkaibigan di ba? Right. Yun ang isa sa mga qualities ni nanay mo na ina-admire ko. Kasi maski si Hasmin, sinasabi niya na isa sa mga magagandang relationship niya sa nanay niyo is she can talk to your mom. Kayo ni Hasmin, nakikita ko, hindi kayo nahihiya kay nanay niyo, no? Hindi. Kahit na noon pa man talaga. Sa bagay, ano bang life ko sa Pilipinas, wala naman akong naging boyfriend. Oo nga. Aliman was your first boyfriend, di ba? Yeah. So, paano naging reaction ni nanay? Pinagalitan ka ba? Hindi. Advice niya sa akin, mag-isip ka muna. Pag-isipan mo ng pag-isipan. Kasi may mga anak ka. Siyempre, mahirap na lumaki yung mga bata na walang tatay. Ganyan. So, ikaw ang nag-move out, ikaw ang naghanap ng place. Tapos, kasama mo ang dalawang kids. Hindi kayo nag-away sa korte kung sinong makukuhanan ng kids. Talagang hinayaan niya na ikaw ang ang bait niya naman, Kasi sinasabi ko kay Alaman, ang buhay ko, mga anak ko, Iyan ang hindi mo pwedeng kunin sa akin. Hindi kayo nag-away sa custody ng mga bata. Napakabait Wala. naman ni Aliman. Basta usapan namin every 14 days. Kahit araw-araw sabi ko kung gusto mong makita yung mga bata, anytime pwede ka naman pumunta. Hindi ko naman dadamot yung mga bata So hindi ninyo kailangan magkaroon ng kasulatan na ang mga bata dapat nasa iyo. Wala. So ngayon, nung humiwalay ka ng bahay ngayon sa kanya, so kailangan mo lalo ngayon magtrabaho. Kasi considered ka na ngayon na single mom. Hindi, mabuti na lang. Hindi nang maganda dito sa Germany na yung government, pagka single mom ka, they help you. Okay. Talagang pati bahay mo, babayaran nila. Talagang as in na kahit na wala kang gawin sa bahay, meron kang dumarating na pera, hindi ka magugutom. Okay. Yun din ang inano ko kay nanay. Siyempre, gusto ko din matulungan sila nanay. Pero nung time na yun, talaga sinabi ko, Nay, sorry, wala akong trabaho, ganyan. Naintindihan naman nila nanay yun na gano'n ang sitwasyon ko. Na-mention mo si Hasmin, na pinag-aral siya ni Aliman. Kasi lahat kaya yan ang sinasabi ni nanay na hanggang ngayon, yung utang na loob, hindi na aalis. Yan ang kay nanay. Ilang years ka na ba dyan sa Germany? 26 na ako ngayon. 6 years ka na dyan. Ilang beses ka lang nakauwi ng Pilipinas? Siguro maraming beses na rin. Kasi kahit naman nung maliliit yung mga bata, kasama ko yung dalawa eh. Maraming beses na rin na umuwi ako, hindi naman yung sabihin mong 10 years o ano. Siguro 3 years o 4 years ang pagitan, umuwi din talaga ako. Di syempre, friends kayo ni Aliman, tapos lumalaki yung mga bata, di ba? How open was he or is he pagdating naman sa pakikipagrelasyon mo? Kasi di ba ikaw mismo nagtutulak sa kanya na maghanap ka ng girlfriend, pero ayaw niya. Pero ikaw, sinasabihan ka ba niya na sige, maghanap ka rin ng boyfriend mo? Hindi. Never niya sinabi yun sa akin na maghanap ako. Kasi sinasabi niya, that's your life. Gawin mo kung anong gusto mong gawin. Kumbaga, nagtanong pa nga ako sa kanya nung yung unang-una kong nag-boyfriend ako. Sabi ko, total naman, hiwalay na tayo. Pwede na ba ako mag-boyfriend? Talaga? Sabi ko ganyan sa kanya. Tapos, sabi niya, so parang na-shock siya na, you need my permission. So, kumbaga gano'n. Ano yan? Personal kayo? It was face-to-face or over the phone? Hindi personal kasi si Aliman. Every week ako niyan dinadrive ng pamamalengke. Every talaga? week. So, even though you're separated, he still continued na... Ako, inaano niya, dinadrive. So, syempre, pa-chat ako sa mga, yung chat. Nung nagdadrive siya, sabi ko, Aliman, sabi ko ganyan, may tanong ako sa'yo. Sabi niya, ano yun? Pwede naman ako
boyfriend, total matagal na tayong hiwalay. He was like, huh? So, gumalo siya sa akin, huh? Buti hindi siya biglang nag-break. Ba't di mag-boyfriend ka? Oh, Sabi niya ganun. talaga? He said that? Matagal naman na tayo buhay mo yan, Luisa, kung anong gusto mong gawin mo, sabi niya gano'n sa akin. So, pinayagan ka niya. Sinabi niya na, kaya naman, siyempre na ako. Suot-suot ko pa yung wedding ring namin. Siguro mga isang taon pa yun. Tapos hindi ko naman iniisip na, yung boyfriend ko mismo sabi niya, why you still wearing your wedding ring? Sabi niya gano'n sa akin. Sabi ko, why not? Sabi niya, ang tagal-tagal naman yung iwalay sa ex mo. Nung dinarive na naman ako ni Alima mong malengke, sabi ko, pwede ko na bang tanggalin yung wedding ring natin? Ha? Di ko ba rin mo? At tagal-tagal mo lang may boyfriend. Mo pa yan. Ang kwela mo naman. Teka muna, ilang months or years na ba kayong magkahiwalay ni Alima nung tinanong mo siya kung pwede ka na mag-boyfriend? Siguro mga 1 year na rin yun. And you were still wearing your wedding ring kahit hindi siya related na Mahiwalay kami. Yeah. Wow! Bakit mo pa sinusuot? Were you hoping magkakabalikan kayo? Hindi, parang nasanay lang ako. Nasanay lang ako na suot-suot ko. Kaya nga sabi ng boyfriend ko na, why you still wearing that? Sabi niya gano'n. Oh. Parang siguro naiirita na suot-suot ko pa yung may boyfriend. Kaya Tapos tinanong mo siya. Tinanong ko si Grabe. Pwede ko bang hubarin na yung wedding ring natin? Kaya siya sabi niya, Luisa! Sabi niya gano'n sa Sabi akin. niya? Tinatanong ko lang, syempre, baka Oo. mamaya. Sabi niya, napagano na lang siya. Pero nung time to time na, syempre nakikita ko mag-isa lang din siya pagka pumupunta sa amin. I keep telling him na, makapag-chat ka, look for other woman. Sabi kong ganyan sa kanya na para hindi ka nag-iisa. Ay, Luisa, I don't need that. Lagi niya sinasabi sa akin. Alam mo, napakaganda ng samahan niyo. Mag-friends talaga kami. Oo. How was he pagdating sa mga gawaing bahay? Are you a spoiled wife? Yeah. Kasi he Talaga? cook when I stay in my bed, kami ng mga bata, nakahiga pa siya, naggagawa na lang almusal namin. Talagang proud din ako talaga kasi si Aliman talaga itait talaga. Sa totoo lang. Swerte mo, Luisa. You were so fortunate. Kaya nga sabi mo kanina, yun yung blessing mo rin yan, no? Kasi talagang pagpunta ko rito, ipinag-pray ko talaga ng buong puso ko. Lord, kung ito'y para sa akin, para sa akin. Sabi ko, ikaw ang gagabay sa akin kahit kung saan man ako mapapunta. So, pagka pumapasok ka sa work, paano yun? Do you take the bus? Yeah. So, kumusta ang transportation sa Germany? Maraming buses kagaya ng Pilipinas? Hindi. Andito yung isang beses lang sa isang araw. Every hour ang bus dito sa amin. Pero at least accessible. Hindi ka malayo. Walking distance from your house to the bus stop? Hindi. Mga 12 minutes ang lakad. Paano yun pagka during the cold months? Di ba ma-snow sa inyo? Tiis. Is talaga, no? Do you have a lot of Filipina friends? Or nahirapan Oo. kang maghanap ng Pinay when you got there for the first time? Hindi naman ako naghanap kumbaga yung time na yon, okay, mayroon akong husband Oo. Yun lang kami lang. Pero yung mga Pilipina ang lumalapit sa akin. So, paano kanila nakilala? Nung unang-una ko dun sa tinirahan namin, may isang Pilipina doon. Yun naman ang nakakatawa kasi kilala na ni Aliman yun, yung si Ate Sel. Tapos, in-invite niya ako. Binigyan niya ako ng bigas, binigyan niya ako ng tuyo. Pagka nagluluto siya ng mga Philippine food, Luisa, halika rito para makakain ka. Tapos ayun, makakamit ka na lang din pagka on the way ka, kung saan ka mapupunta, magbibigayan kayo ng mga number, ganyan. She was giving you rice and dried fish. Siyempre, pag ikaw lang din mag-isang kumakain, parang hindi excitement bang yung gusto mo talagang kumain, yung mo tawag niya sa atin. Gana. Yung gaano mo. Yeah. Oo. Gaano mo wala. So, minsan, yung mother-in-law ko naman, ang nakakatuwa sa kanya, lahat ng niluluto ko, kumakain siya. Talaga? Kumusta Hindi. naman ang Aleman? Ay, si Aliman, walang problema sa akin kahit na magluto ka araw-araw ng tuyo, ng mga mababahong isda yan. Wala yan, hindi niya yan pinagbawal sa akin. You cook stinky fish sa loob ng bahay, wala silang reklamo? Wala silang reklamo. Kumbaga yung
yung mother-in-law ko, pagka naluto pa yan, nakikikain siya sa akin, sausaw-suka pa yan. Kaya hindi rin ako nahirap. Kasi, siyempre, may kasama ka, kakain Mm. pagka magluluto ako, dinadamihan ko dahil alam ko na yan yung Nandiyan dyan. mother-in-law ko. When you move, because you had a baby, yung mga Pinay na nagpinay, pinupuntahan ka na sa bahay. Oo. Tapos Aliman's reaction doon. Kasi di ba sabi mo, tahimik siya, gusto niya, alone lang siya. Oo, pero si Aliman talaga, yun talagang ano ko na, kahit na araw-araw na may kaibigan ako dyan, everyday may pumunta sa akin mga Pilipino, wala siyang against. So, nandun siya sa kwarto niya, kami mga Pilipina nasa sala, naglalaro, maiingay, nagkakaraoke. Wala siyang doon, wala siyang pakialam. Isa napakaswerte mo nga sa kanya, no? You're yes. Kaya nga siyempre, nasanay ako ng gano'n na walang pakailam. Tapos nagkaroon ka ng boyfriend na pagka meron ako mga Pilipina kaibigan, Pilipina na naman. So your current boyfriend is a total opposite. Yeah. Okay, how do you deal with that? Paano ngayon yan? Ngayon na may boyfriend ka na, andito na naman. Lagi ko sinasabi sa kanya, bago kita nakilala, kilala ko na yung mga Pilipinas. So, mas para sa akin, importante talagang kaibigan. Kung hindi mo yun ma-accept, that's your problem. Na wala akong pakialam, nakahiga siya dyan, nakahilata siya dyan sa couch. 26 years ka na sa Germany. So Yeah. that means si JL ay nasa 25, 24 na? 25 na. 25 na si JL. I saw a picture of you carrying a baby. Apo ko. So you are a lola now, you're a grandma. Lola. Yeah. So proud. Oo. Happy naman ako.